Ang kwentong ito ay karanasan ni Marcelito. Nangyari ito noong taong 1900 at 1999 sa lungsod ng Parañaque. Simulan na natin ang kwento. Noong mga panahong yon, naninirahan si Marcelito sa isang lugar sa Parañaque na malapit sa sementeryo at asinan. Iba pa ang itsura ng lugar na yon noon. Marami pang puno na nagbibigay ng lilim at matatayog na mga talahib na talaga namang mabangong amuyin tuwing umaga o kapag umuulan. Ang kanyang ikinabubuhay ay ang paggawa ng mga makinaryang ginagamit sa pag-iimprinta ng mga test paper sa mga tindahang malapit sa iba't ibang eskwelahan. Dahil hindi naman araw-araw ay may nasisirang makinarya, nagtitinda rin si Marcelito ng kung ano-anong klaseng prutas. May mga panahong nagtitinda siya ng pakwan, pinya, mangga, melon at iba pa. Gamit ang kanyang karton, tinutungo niya ang isang palengke sa Parañaque na malapit lang din sa kanyang tirahan. Hindi niya na kailangang mamasahe dahil lalakarin lang ito. Araw-araw niyang pinagtsatsagaan ang pagtulak ng karitong puno ng mga panindang prutas. Malakas magbenta ng prutas si Marcelito, lalong-lalo na kapag panahon ng santol. Bukod sa mura ang kuha niya rito sa palengke, malaki rin ang kanyang tinutubo. Binibenta niya ito ng nakatalop na at binudbura ng ginawa niyang magkahalong asin at sili. Yun ang paborito niyang itinda dahil nauubos ang isang kariton ng santol bago pa man maghapon. Pagkatapos ay aangkat ulit siya sa palengke para ituloy ang pagtitinda sa gabi. Kumbaga, doble ang kanyang kinikita kapag santol ang tinda kumpara sa ibang prutas. May dalawang uri ng santol na dala-dala si Marcelito kapag siya ay nagbebenta. Ang una ay ang prutas na nakasalansan sa kanyang tulak-tulak na kariton. Ang pangalawa naman ay ang kanyang malaking santol na talaga namang bumubukol sa suot niyang boxer shorts. Kapag nagtitinda kasi siya ay sando at maikling boxer shorts lamang ang kanyang suot. Pakiramdam niya ay poging-pogi siya kapag pinagtitinginan ng mga tao at ng mga mamimili ang kanyang pag-aari. Isang araw, pangalawang hango na niya ng mga santol noon at papalubog na ang araw. Kapag ganoong oras ay ipinaparada niya ang kariton sa isang bahagi ng kalsada na katabi ng mga puno at talahib. May isang lalaking lumapit sa kanya. Malaki ang katawan nito, tila ba madalas mag-gym. Dahil bumabakas ang mga kalamnan sa suot nitong fitted na sandong kulay pink at hapit na leggings. Pare, ang laki naman ng santol mo. Masarap ba yan? Tanong ng lalaki. Minasdan ni Marcelito ang lalaki at sa tingin niya ay wala naman itong gagawing masama. Kaya lamang, medyo nailang siya dahil pinagpapalit-palit nito ang tingin sa mga panindang prutas at sa umuumbok sa kanyang boxer shorts. Ano pare? Tinatanong ko kung masarap ba yung santol mo. Muling tanong ng lalaki habang nakatitig pa rin sa ibaba ni Marcelito. Opo, masarap po ito at matamis. Sagot ni Marcelito habang ipinapakita ang mga binalatang santol na nasa supot na. O sige, pagbilhan mo nga ako ng isa. Pero wag mong lalagyan ng asin ha. Ayoko ng asin eh. Wika ng lalaki. Sabay abot ng 100 piso. Tinanggap ni Marcelito ang bayad. Pero nang iaabot niya na ang sukli, ay hindi na ito tinanggap ng lalaki. Sinabi nitong sa kanya na ang sukli dahil kontento na raw siya sa malaking santol nito. Yun lang ang sinabi ng lalaki bago umalis dala ang biniling prutas. Mula noon ay araw-araw na niyang nakikita ang lalaki sa pwesto niya tuwing hapon. Paminsan-minsan ay bumibili ito, pero mas madalas ay dumadaan lang at sinusulyapan ng kanyang pag-aari. Hindi na ito ikinakainis ni Marcelito
Dahil kahit alam niyang ibang santol ang gusto ng lalaki, malaki naman ito magbayad at hindi na kumukuha ng sukli. Isang gabi, hindi gaya ng mga karaniwang araw, hindi agad naubos ang tinda ni Marcelito. Inabot na siya ng dilim sa kanyang pwesto, malapit sa mga puno at talahiban. Nang mapansin niyang wala ng taong dumaraan, nagpasya na siyang magligpit. Pero nang akmang itutulak na niya ang kariton, biglang tumabi sa kanya ang dalawang lalaking nakasombrero. Ang isa ay may hawak na kutsilyo at itinutok sa kanyang tagiliran, at sa pilitang kinuha ang bag na naglalaman ng kanyang kinita. Pinagpagura ni Marcelito ang perang yon, kaya hindi niya ito ibibigay. Buong puwersa niyang itinulak ang lalaking may kutsilyo hanggang sa matumba to. Pero bago pa man siya makatakbo, hinawakan siya ng mahigpit sa damit ng isa pang lalaki. Galit na bumangon ang lalaking may kutsilyo at nagbantang papatayin siya, ibigay man niya o hindi ang salapi. Nang akmang susugod na ang lalaki, biglang may isang malaking anino ang sumakmal dito. Isang lalaking malaki ang katawan na nakasuot ng kulay pink na sando at hapit na leggings. Hindi alam ni Marcelito kung matutuwa o matatakot sa kanyang nasasaksihan. Ang lalaking dumating ay hindi sumusuntok. Sa halip ay kagat-kagat nito ang leeg ng holdaber. Sa takot ng isa pang lalaki na nakahawak kay Marcelito, ay napaatras ito at mabilis na tumakbo palayo. Hindi naman maagalaw si Marcelito. Tila ba napako ang kanyang mga paa sa kinatatayuan. Nang hindi na gumagalaw ang biktima ng malaking lalaki, tumingin ito kay Marcelito. Bagamat puno ng dugo ang mukha nito, nakilala niya ang lalaki. Ito ang suki niyang laging tumititig sa kanyang santol. Akala ni Marcelito ay iyon na ang katapusan niya. Pero laking gulat niya nang mula sa kanyang muka ay bumaba ang tingin ng lalaki sa kanyang boxer shorts. Ilang sandali itong nakatitig sa umuumbok na santol ni Marcelito bago mabilis na tumalon at naglaho sa madilim na talahiban. Sa mga sumunod na araw, ikinuwento ni Marcelito sa kanyang mga kaibigan ang nangyari, hanggang sa kumalat na ito sa kanilang lugar. Kung paanong nakaligtas siya sa tiyak na kapahamakan dahil tila nabighani ang aswang sa malaking santol ni Marcelito.